Samahan niyo po kami mag-grocery dito sa Seafood City. Tara na po at check natin kung anong meron sa loob. At susubukan din po natin ang kanilang mga pagkain. Yes, the best part. Sarap. Malambot ba? Malambot. Ako na dito. Ako na dito. Sausaw Ang sarap natin ng sauce, ulit Lard. sa suka. Sarap ng sauce. Ayaw mo dahil, mas lalong sasarap to pag gagamitan natin ang secret weapon natin. Oh, baka mo to. Hindi makapagsalita. Ilan tayo dito? Ilabas na ang Secret kaldero. weapon. Ang secret weapon natin kabahan, hindi mawawala to syempre. Kanin. Let's go. Ang sarap. Tsaka alam niyo mga kabayan, yung barbecue nila, Ladies hindi first. nila tinipid. Talagang malaki talaga yung slice niya. Tingnan nyo, isang kagat ko nga lang, di na makapagsalita sa sobrang laki ng size. Hindi talaga. Malaki, diba? No? Hindi nila tinipid. Kumbaga, kung ang kakain ng isang stick yung mas madaming ang ulam kesa sa kanin, Oo. swak to. Kasi di ba yung ibang nagba-barbecue, unti lang. Tsaka Maliit lang. manipis lang. Oo. Uy, may kanin na ako. Rancho, kabahan. Ito Ayos talaga ang solid. Ultimate food trip. Solid na Pinoy. May kanin. May kanin palagi. Ikaw, Dar, marunong ka ba magkamay? Good. Ako pa dahil. Yan ang trademark natin mga Pinoy. Laging handa. May kutsara o wala. Dessert. Ang favorite ko kabayan. talaga mga kabayan, dessert. Kasing haba ng espada to, kabayan. Hulaan nyo Huwag kung kayong ano. mabibigla. Buti mo na dahil. Huwag niyo po kakalimutan magsuot ng mask bago pumasok dito. Morning po. Morning, ate. Thank you. Hi po. Tara na at simulan na natin ang pag-grocery natin. Dito po muna tayo sa mga gulay. Pinakamasustansyang pagkain. Tingnan niyo po mga kabayan. Tingnan niyo kung gaano ka-fresh ang kanilang mga gulay. Fresh pa po siya, hindi po siya bugbog. Oh. Fresh na fresh. Tingnan nyo ha, don't forget, kailangan sundin nyo ang rules ng grocery. Meron pong araw, may nagsasabi na one way lang po. Tingnan nyo ang mga prutas. Ang laki!
Tingnan niyo yung mangga. Oh, laki. Kasi laki na kamay ko. Ang pechay kung gaano kalinis. Kita niyo po ba yan mga kabayan? Sobrang linis po na kanilang pechay. Ito po, tingnan niyo. Malunggay. Ang pinaka-favorite ko. Doon. So mga kabayan, dito niyo po makikita ang mga dried goods. So, sobra pong dami ng mga dried goods dito. Meron din silang pusit. At ito, galunggong, daing, malaking iris. Ayan, ang dami. Ito na ang mga sawsawa ng mga Pilipino. Ito po, may nakita po ako dito. Ito po ang CY Gabriel. Naalala ko po nung bata ko, ito daw po yung pampaputi ng mga kilikili, mga singit. Pero mga kabayan. Hoy! Ito na po ang mga kape natin sa Pilipinas. Sa mga mahilig magkape ng Pilipino na kape, dito rin po nyo matatagpuan. Matix! Dito po matatagpuan nyo ang mga biskwit ng Pilipinas. Oh, ito ang mga pansit. Pansit bihon. Oo. Pampalabo. Ano kang Pinoy na Pinoy talaga? Oo. Pinoy talaga. Oo, ito pa, pansit canton, di ba? O, tingnan mo, pansit canton with malunggay. Healthy. Ito, isang side ng mga isdang presko. Ayan, mga kabayan. Dito po mga kabayan, pwede po kayong bumili ng isda, tapos pwede nyo rin po ipaprito. Giveaway po nila. Cleaning and frying. Right, tapos Pick-up style. Si Kuya Ernie. Kuya Ernie, magpakilala ka muna, Kuya Ernie. Okay. I'm Ernie Manalili, Corporate Trainer and Product Development Head of Food Service at Seafood City. Gaano ka na po katagal na trabaho dito, Kuya Ernie? Since 1997, nagtrabaho ako sa Seafood City. Sa US yan, no, Kuya? Yeah, US, and then now we're here in Canada. We have 4 stores in Canada. How about in US, Kuya? How many stores? We have 25 stores in US. Wow, ang dami. Ano to, parang ito yung biggest Filipino grocery store, ano? Yes. Sa US and Canada. Yes, ito na yung pinakamalaking supermarket and restaurant in US and in Canada. Ang galing. Proud Pinoy na naman po yan, yabahan. Ngayon, papakita ni Kuya Ernie yung, yung mga binibenta nila dito sa Crispy Town. Puro malulutong to, kabahan, malulutong. So ngayon, nasa Crispy Town kami and Noodle Street. And then, meron kaming number 1 bagnet kung tawagin natin. Ako po. That's crispy bagnet. sarap. And then meron kaming crispy pata. Wow. Ang Pinoy talaga to, ano? Siyempre, ang pinakamalakas sa Edmonton, Canada, ang Chicharong Bulaklak. Yung! Yan, Kuya Ernie, favorite ko yan. Yeah, Chicharong Bulaklak. Ano na kung may suka, ano? Oh, inaabangan ko pa sa kanto eh, si Kuya. Sa Pinas. And then, meron din kaming breaded pork chop. Wow, ang laki. Hindi laki niya, Kuya, panalo yan, ah. Parang giant pork chop to, Kuya Ernie ah. Sarap. And then, meron kaming kung tawagin, isaw, pero pinirito namin fried silit kung tawagin namin ngayon. Pork silit, Kuya. Yeah, pork silit. Ah. Sarap. Nagugutom na ako. And then meron kaming kasamang chicken chow. Chicken chow. Chicken chow.
Ano marinated yan? Yeah, marinated chicken chow leg quarter. Wow. And then our very own chicken skin. Ayan. Yan ang nagpa-crispy talaga sa crispy town. Yes, Chicken skin. chicken skin. Sarap. Meron pa sila dito dahil. Ang dami oh. May butchi din sila. Ayan ang favorite ko, Puchi. Yeah, meron din kaming buchi. And then meron din kaming salt and pepper marinated shrimp. Wow. Nahalo. Yes. Then meron kami, Pinalatan niya, wala, no? hindi, wala siyang balat. Covered siya ng breaded. Ah, Breaded salt and pepper shrimp. ayos. Ito kuya, parang calamari ito. Of course, ang ating calamari. Hindi mawawala yan sa Pinoy Pilipino. na Pinoy Yes. talagang mga And then sa likod naman ng calamari, meron kami tortang talong. Ayan, tortang talong. And then meron kaming garlic chicken. Wow. Sarap. Ang daming choices. Ito parang ano. And then our fried smelt, fried dilis. Ah. Marinated fried dilis. Kakaiba yan, Kuya Ernie ah. Mhm. Talagang itatry talaga ng mga Pilipino. Tapos meron kayo ditong kasama suka kuya. Yes, no? meron kaming special spice vinegar na kasama. Uy, yun yung nakita natin kanina. Ayun ba yung crispy town vinegar kung tumawagin? Yes. Na-videoan Sarap. namin. Ito, Meron din kaming marinated, fried, breaded, bangus. Wow. nasa likod, ano yun? Meron din kaming veggie egg roll, kung tawagin natin, lumpiang gulay. Fried, lumpiang gulay. Para sa mga vegetarian. Para sa mga vegetarian. Ayos, kompleto. Oh, ayan, ang dessert. Ang dessert ng mga Pilipino. Yan, di Siyempre, di mawawala. mawawala ang banana Q. And Yun oh. Ayun, number ang one turon, namin, no? putlong turon. Putlong turon. Ayan, ang Jumbo yan. ang walang kamatayan na putlong turon. Wow. Isa po ba yan, Kuya Ernie, sa mga sikat na Best dessert dito? Yes. Hindi lang dito sa Canada, halos sa lahat sa US. Pati sa US. Number one sa US and then sa Canada. Pag gusto niyo po ng mga noodles or sabaw-sabaw, dito po tayo pupunta. Tara po, samahan niyo po ako. Dito po tayo sa Noodle Street. Workshop pa siya dito ba? Gusto ko. Diba? Oh, sige, pakita din natin ang ating barbecue. Ang barbecue Yum. at ang chicharong bulaklak na na-miss ko. Napakalaki po ng chicharong bulaklak. Mismuhan nga ba? Pwede nyo rin itong ipakat kapag nagpunta kayo sa Seafood City. Ano to try natin una? Ikaw na bahala dahil. Chicken. Tombots na ako eh. Sige, try natin ang chicken skin. Oh, may binibigay silang Suka. suka. Meron silang ano doon. Sarili na suka. Sarili gawa nilang nila, suka. Oo. Ayan. Saan natin yan dahil? Simulan na natin mga kabayan. Ano, mauna na ako. Sige. Cheers. Cheers! Dunk mo na yan dyan. Slam dunk. Gano'n ka crispy to? Natin Try ito natin. My God. My goodness. My God. Ito mo bumiyahe pa tayo pa uwi. Hanggang ngayon malutong pa rin, no? Ang sarap ng suka. Ang sarap, no? Ito mga kabayan, chicken skin nila. Natin dala. Sa pa nga, parang di ko natikman. Di ko nalasahan. Harap. Mga kabayan, Model na model dahil. masarap po yung chicken skin sa Seafood Alam City. to, Mukhang hindi po sila nagluluto ng maramihan eh. Oh, kaya laging... Napansin namin na nagluluto lang sila kapag ubos na yung yung pagkain doon. Para laging fresh, no? Para laging fresh lang. Oo. Tama.
Ang sarap pa. Ang sarap pa ng suka nila. Ang sarap ng suka, parang sarap inumin. Umiinom din ba kayo ng suka? Sarap niyan. Ano? Tikman natin to, Dal. Next naman, susubukan natin Pakita muna natin. ang chicharong bulaklak. Chicharong Bulaklak, kabayan. Mga best seller daw nila to, kabayan eh. Ay, Kaya opo. subukan natin. Ang sarap ng suka, be. Ito po, Pa. meron pa isa, oh. Mga kabayan ha. Ito. Chicharong Bulaklak. Let's go! Holy smokes, Dal. Sarap. Maging gentleman ka naman. Huwaan mo ako. Dal, baka makalimutan mo pangalan mo dito. Ibang klase. Oo nga. Tingnan natin. Ito mga kabayan. Chicharong bulaklak. Tingnan ko nga. Kaya pala best seller to, Dal eh. Tingnan natin. Kaya pala best seller Ay! to, kabayan. Natuloy suka. Ito. Oh my God. So, idol eh. Oh my God. Sarap. Ben, sarap. Ano? Pampabata. Ben. Kuha mo nga ako, Libe. Naku mga kabayan, kailangan nyo matry ito. Ito muna kay ano, kabayan. Kabayan oh. Oh lala, Seafood City. Masarap inumin ng suka. Oh, try mo na, Dal. Sinawsaw kita. Tingnan ako sa kasweet sa'yo. Sarap. Sarap yun, no? Buti mo Ito na yan, na. Dal. Ang foot long turon. Ano ba to? Foot long turon? Turon. Long turon. Long turon. Tingnan mo yung packaging. Ang pangalan Ano nila. ba pangalan to? Wala eh. Hindi nakalagay Foot dito, long Dal, eh. turon ay alam ko. Foot long turon, Dal. Tingnan nyo kung gaano kahaba, oh. Mas Ang taba naman yan, Dal. Parang mahawak ng espada niya. Look. Haba. Kabayan, no? Tingnan nyo, oh, yung juice niya, oh. Jumbo. Jumbo. Tara na ano po. Cheers. Cheers. Oh, pet. Oh my goodness. Oh my God. Oh, batur. Oh my God. Ang tap na Dal. Dito pa lang busog ka na eh. Ha? Tingnan mo kabayan. Okay. Bumiyahe kami 15 to 20 minutes. Malutong pa rin. Ang sarap! My God! Kaya pala ito sikat sa kanila, eh. Meron pong saging sa loob. Tsaka may langka. Mismuhan ang mga tip mo kay Ernie. Panalo. Sarap. Oh my God. Ang sarap. Alam niyo mga kabayan, to see and to taste is to believe. Tama. To see is to believe. Ang sasarap po. Hindi mo pwede husgahan yung pagkain pag di mo natikman eh. Oo. Ano Dal? Totoo. Totoo yan. Ito, totoo ito, kabayan. Hindi naman yung rason natin ba't tayo pumunta dun, di ba? Para i-try natin yung mga pagkain at i-share natin sa kanila kung ano yung verdict. Tama. Pagkain. Ito pa. Carinderia ng Bayan meets Seafood City. Kaya ngayon mga kabayan, alam nyo na po, pag pumunta po kayo ng Seafood City, alam nyo na po ang orderin nyo at huwag nyo kakalimutan ang Turon. turon na super haba. Jumbo turon. Putlong. Putlong ba yan, Dal? Putlong. Cheers. Long turon. Foot long turon, I think. Sarap. Paano kaya nila nagawa yung malaking lumpia? Laka nito, ilang siguro saging dito. Yung lagay, no? May langka pa, oh. Hindi nila tinipid, oh. May langka siya, kabayan, oh. Ayun, may langka. Ayun, oh. Okay ka na. Wrap up na tayo. Diyan na po nagtatapos ang ating mukbang ng Seafood Seafood City! City!
Bye!